may napakagandang ating ngayon, tandem. Masayang-masaya sapagkat mayroon tayong special guest na galing ng Amerika at nagbigay ng magandang karangalan sa ating bansa. Siya isang magaling na chef at idol din ito sa Amerika. Maraming awards. So yun, nandito sa ating show ngayon sa Idol Sa Kusina. Isang karangalan. At tawagin na natin. Walang iba kundi si Chef Alex Dino! Hi, Chef! Hi, Chef! Parang galing triathlon, ha? Yes! Galing! Yeah, Oh, yan! Nako! Itong gagawin natin ay alam ko, Chef, na special ito dahil, of course, isang karangalan nga nandito ka. Ang gagawin natin ngayon is dory with tequila mango sauce and toyo mansi caviar. Wow! Alright, simulan na natin. Simulan natin, Chef. Simulan natin yung sauce natin. Kayo, Konting simulan olive niyo. oil, So, mayroon ginger, garlic, ginger, Yes. garlic, red onions, red onions. tomatoes, Tomatoes. Oo. mango. Anyway, Chef, ha, eto ho. Naku, fresh na fresh ho eh. Kakasagap ko lang ho ng masarap na hangin dito sa Bolinao. Marami na daw po kayong mga award na ibinigay para sa karangalan nating mga Yes. Pilipino, ha? May Aha. konti lang na inani, konti. I was the 2008 one of the best corporate chef by Fortune magazine. So, Oh, Fortune Magazine. so sa buong, What's that magazine? it's just a fortune for the fortunate people. Yeah. How's that? Like you. Like you. Like you and me. Yes, Thank good. you. And And? 2010, I was the Sears Chef Grand Wow. Challenge champion. Wow! It's a competition among the Wow, professional galing chefs. naman! Mabuhay ang Pinoy! Pinoy. Yes, that was 2010. And Oh my God, 2010. So, 2 years pa kung pupupulin natin. Ang dami nyo ng award, ha? hoping that 2012 makipag-compete ulit. Next, anong gagawin natin, Chef? Kailangan natin ng konting coconut milk. Wow! At syempre, Siyempre. tequila. Oh! Wow, yun! I can smell the Tequila. tequila from here. Alright, next. Portion ngayon natin yung dory. Dory, Ang ating okay. isda. May option tayo dito eh. Okay. Pwede mong gawing main course to, Alright? which is about 6-ounce portion. Okay. Or you can make this an hors d'oeuvres. Or hors d'oeuvres, yes. Hors d'oeuvres, it means appetizers, pulutan sa Tagalog. Wow, galing niyo po mga Opo, chef. opo. So yung pong isda na yan, Dory. Dory. I'm some kind of worry. Meron ho bang ibang option? Kunwari, walang Dory. Oh. And you're worrying. Since ikaw bongga ka, gusto mo pang magpabongga, halibut. Halibut. Very Ang good. galing niyo mga chef po, no? Kailang ho'y nakakaalam ng, kunwari, ang pasa, pang red wine, yung mga ganun ho, no? Kailangan man namin pag-aralan eh. Kasi hindi kami makakakuha ng babae pag hindi namin alam yun. Yun! Babaeng isda. Akala mo babae, babaeng isda. Babaeng isda. Balyena. Oh, ba't ho kayo sa akin nakatingin? Di, sinaloko lang. Kasi bata pa ako. Chef, pero po, di ba, kami ding mga babae parang required din kaming galingan namin magluto because there's a kasabihan na the way to a stomach's intestine is, yung ganun, the way to a man's heart is through his stomach. Wow. Di ba po? Hindi ko Tama. naintindihan yung sinabi mo. Hindi po kayo kausap ko, si Chef po. Tama yon. Di ba siya? Kung anong nakikita mo sa mata, yan din ang panglasa sa tiyan mo. Tama yon. Opo. Sa tuwing kang Tagalog, di ba? Gagalingan ko to! Gagaling ko pagluto! Yes. Oh. Lagyan ng olive oil. Ngayon, olive oil, Pwede isisir naman na- kahit anong mantika, Chef, di ba? Pwede naman, but I Oo. prefer olive oil. Olive oil. Isisir na natin ngayon yung isda. Tikman mo itong Alea salt from Hawaii. This is a native salt from Hawaii. Parang mas masarap po siya dun sa ordinaryong asin na ginagamit natin, no? Meron siyang touch ng sweetness, not just saltiness. Chef, mainit So- na yung ating ano. Okay, Okay. so ngayon, isir na natin yung isda. So this is about 3 ounce. And then habang niluluto natin yung isda, that's about 3 to 4 minutes Yes. for that size, each side. Simulan ngayon natin yung ating toyo mansi caviar. Oh, Okay. Diba? I think I know how to do that. Okay. So, Chef, bakit po toyo mansi caviar? Hindi po ba yung caviar, yung binagoong na itlog ng surgeon fish? Sturgeon. Parang Caviar is a roll. Oh, Diba? it's a roll. It's like a shad roll sa, R-O-E. sa loob yan ng isda. Raw. Oh, raw. Yan yung itlog. Gusto mo i-capture yung image na yon. When you look at the caviar, parang tignan mo yan. Bukod sa mahal siya,
very appetizing. Kasi Yeah. ang ganda ng itsura niya. So ito Just yung- like, Like me. just, Like me, it's a black. It's a black color like this. This is the caviar. I Right, think Chef? that's your color, Chef. You wanna try? Ay, pwede pong kainin na? nagmamadali ka yata, may lakad ka ba? Hindi naman po. May naghihintay lang ng taxi. Pero pwede, ah? Pwede. Pwede. Oh! Ganito ba kayo sa akin? Ah! Maanghang-anghang ata. Ang alat. Because it toyo. O bakit niyo pinakain sa akin? Eh kasi pinilit mo eh. Ayaw nga kitang bigyan eh. Kasi i-combine mo yan sa isda. Hindi mo kakainin Okay. yan ng puro. Para mawalang alat, Kanya nga may mango lalagyan ka mo ng eh. mango. Hipan mo mainit. Diba? Abay, salbay Para kayong maalis. dalawa. Hindi ko naman ito nga. Ang init naman! Ano ba? Ang daming angal. Binigyan mo ng caviar, umangal. Binigyan mo ng Mangga. mango, umangal. Guard! Pakihuli ho itong dalawang to! May pagpira yung mga chef to, ha? Chef naman. Okay ka lang? Ang init, eh. Sinabi nga hipan mo eh. Gumanya ka naman. Kasi, Hindi ko na umarinig sa sobrang alat. ayan, ito. Bakit hindi Namingis. na, subukan natin antayin pag natapos na lahat. Yes. Mag-blend yung sweetness, Yes. yung fish, Yes. and then yung saltiness ng caviar. Yes. Di ba? Yeah, okay. Kung pinapakain sa akin, hihintayin pa pala. Nagmamadali ka eh. And of course, calamansi, Calamansi, juice. yes. Of course, our own native. Malamang paltasuang ubutin natin dyan. Yes. So, di ba? Nakita nyo na ang ganda na itsura niya. Di ba? Right! Yes! So, meron na tayong toyo, calamansi juice. Now, we need agar-agar. Uy! Agar. Papakuluan ngayon natin yan. Okay, I still have. Mayroon na Okay. apoy. Okay. Pagkatapos niyan, hindi lang ako chef, by the way. Oh, doktor. Oh, doktor. Doktor din ako. Doktor ako sa kusina. Meron tayong Yung olive oil. Olive oil. Cold. Okay, Okay. subukan natin ngayon kung okay na yung caviar. Okay. One way to find out. Yep. Uy. See that? Oh, look at that. Yeah! So, tingnan nyo, yung sa ilalim yes. itself. Wow. Oo nga, no? Nakita mo yung Opo, parang caviar. next step, yung cold Water. Tapos yung mango, tequila mango sa sauce, ipupuree natin yan. Di ba pili ko na, chef? Mas maganda kasi talaga yung katulad yan, guest chef mo siya, mamapupulot ka. Kinakailangan, as a Pilipino, itaguyod natin na yung tinuro niya, mayroon talagang halaga at alam natin na magandang mapupulot. Yes! I really appreciate, chef. Thank you, chef. Amen! Pwede ko pong isingit lamang ho, no? Napansin ko nga po yung rapor ninyo at napaka-humble niyo po, chef, no? Of course, of course. Talaga pong nirerespeto ninyo kung ano yung diskarte ng kapwa ninyo, Of chef. course, of course, of Wow. course. So, kunin natin tong small piece ng mga isda natin. Tapos lalagyan natin to Caviar. Caviar. Yes, oh my God. Tapos, just a tip of the sauce. Ah. Then place it the finished product. Yung ating main course. Kasi kami, alisin Uunahin ko ito. naman ngayon natin yung sauce sa ilalim. Since maliliit yung portion ng main course natin, pwede mo yan i-cross over. Tapos, Tinidor. another tip ng ating sauce. Okay, again, Dory with tequila mango sauce and toyo mansi. With Caviar. Yes! Okay, kain na na. Kain na na tayo. Kain na na. Yes. Go, go, go. Sarap, no? Oh, May, ano sa palagay mo niluto natin ngayon? Napakasarap, chef. Yes, Chef, oo. Salamat po na na-experience ko po ito. Yung lasa kanina, Sarap. yung pinaghalong maalat, matamis, yung mango Tequila. at tequila. Tapos eksakto dun sa dory na fish. Excellent. Wow. Wow! Wow, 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 wow. So good. Yan, yes, yes, yes. Okay,